Ayan, good morning mga ka-alright. Yan, happy Sunday to everyone. Yan. At ito nga, pag-decision na ako na imbis na kubo yung gawin sa likod ay ano na, yung gawin ko ng pinakang bahay-bahay ko, maliit lang para kung sakasaling bubukod tayo ay meron tayong bahay na maliit. Yan mga ka-alright. So hindi naman na habang buhay ay nakikituloy tayo, may dalawa tayong anak. At para masanay na rin yung yung mga anak ko na naka-separate. Yan. Kasi pagka andito siyempre yung mga bata hindi matuturuan ng yung minsan di sumusunod pagka nakabukod. So no choice, walang ibang gagawa kundi siyempre kami magtulungan kami mag-aama. Matututo sila, madali silang matututo sa mga gawain sa bahay. Maliit pa. So naranasan ko rin naman yan nung mawala yung magulang namin na 7 years old din ako na nawala ng magulang. So grade 1 pa lang marunong na kami magsaing yan. Alright, yan, sana supportahan niyo po ito. Yung imbis na kubo yung gagawin ko ay bahay-bahay na bahagya. So dito ko po gagamitin yung sobra sa pantubos ng bahay. So may kaunti namang sobra sa sinahod ko pantubos ng bahay dun sa Bulacan. Alright, yan, salamat kay Idol Japper. Yan, ito at may mga kasus ako. So ayun nga, nagpatistis ako ng kukulamber. Ayan o. So kulang pa yan. Kukulangin pa yan. So magpapatistis pa ako ng isang puno. Dadagdagan ko pa ng isang puno ng nyug. So bibili ulit ako doon. Utay-utayin lang po hanggang sa matapos natin. So ngayong araw ay ako ngayon, maghuhukay ng pupustihan. Nilili-out ko na yung So maliit lang naman to, 8 feet by 8 feet. Ay 10 pala, 10 feet to 10 feet. Yun lang po ang gagawin ko para maliit lang, tatlo lang naman kami. Ayan, mga ka-alright, abang-abang. Ayan, mag-umpisa tayo maghakot dito. Mag-li-out tayo, li-out. Ayan si Papa, yung mga pinag-islaban doon sa nyug. Yan, dinadagdag niya sa bakod para gumanda. So dito po ako gagawa. Ayan o. Yan, dilinisan ko yan para mahawan. Dito banda dito. Marami tayo mapuputong dito puro. Saan? Dito. Dito. Marami mapuputong. Mga kuryente pa. Kuryente nga. Kung dito sana, sa tambak tayo. Maluwag sana yan dyan. Walang puputulin, saging lang. Diba? Dito tayo sa hardware, nagbila ko ng simento at pako. Ayan mga ka-alright, para dun sa bahay-bahay natin bahagya. Bahay, kubo, kahit munti. Ang alaman ay sari-sari. So yun mga ka-alright, na-layout na natin. Dito tayo kagawa. Bali 10 by 10 yan. Yan, yung ilalim yan may silong. Gawin natin ng silong para maraming manok yung sa loob. Pag lang naman yan, paghahapon, papasukin lang sa loob silong. Alright, so babakaw rin naman namin ni Papa to ng pisnit para sa alagang manok. Ayan, at maghuhukay tayo ng poste. Poste. Ay! Lubong. Ako'y lubong. Mama mo lang tibing. Mama mo. Tibing. Ting lubi-lubi, alisin na to. Ayaka. Istawa. Istawa. Diba talo? Ay, diba? Huwag kayo huwag magalaw. Bye.
Ito di kakalaw, oh. Lumampas. Ha? Tingnan ko baka lumampas. Sino? Ay, may vlogger pala dito eh. Meron. Hindi lang yung nabasa ko, ang bunso eh. Galing ng vlogger. Ito lang. Patay mo na, kunig yung pan. Hindi naman kayo mag-iinom. Hindi na mag-inom. Maski tubig. Waran. Sabi ko ano yung kato ah. Katuan ako aron ano yung kato ng mga Pap, the pap, pap. Nan mo na. Ito pa kami nagkuha, tibo. Ayaw. Ito na nga na kumukha. Pag ako ng pantay. Pag Agyan mo. Lalaki na guran-guran. Ano ka nagbaba? kalaban kanya na ito ng Ano pagkakas. sila nagbaba? Kaano sa diyo? Magamit-gamit. Maggulay na ka? Abdo ako. Daw ang oras na di. Ha? Wala ko ulo sa gabi. 35-34. Dermi sinuran. Ano mo? Uli ka mo. Sabi mo ba kami kanina di city? Kasi pagka-grad, 26. Talong Aldo. Kita mo, di makita ko kanya. Ay. Kapag sa kusin ka na ko si Disi. Oh, gatso, nagpabad ko na si Daisy kanya. Uban na ka na ako sa pananong para simpon sa atin. Wala din nagpabad ka na ko si Disi. The City Manchester sa Giwas to. Di ba napanalo naman yung The City Manchester kay Manilin? Oh, Lumabas ka. First, second ball. Ginapela naman yung Gatso ng 20 pesos eh. Ari. The City Manchester. Napalala ni Gatso yun. oo. Kasari man yan, ibubutan ng mga bato. Ako pa lang. Are. Ibutangan ako sa akong kababan. Tapig agyan man ninyo. Amo, tatampig Di butang man ko yan yan. ako pa magagamit is yung kababanan. Pagbobotang ko sa ano? Pagbutang mo wala kong dito lang. Galing pang Oh, panas gusto mong sabi lista. yun, G. Di naman kinuha. So, kung mag-ramos ka, biga ba sabi? Sa tu. Sorry, Hindi Bertan! sabi. Ha? Kaya di sabi na po. Hindi mo na. Ay, di man, saan siya nababa? Ang salamat na to ah. Abot siya sa tubig ko. Sabi. Abot siya, Ay, saan sa naman, di masabi na po. Ay! Sabi ah. Ay, nabot ka na sa ali! Ang saan yun yung pala yan? Tahat ko eh! Pagkala mo, inang ka! Ay, ako, ay, asta sa ako. Ay, silong naman po. Pero ano, sa di daman sa tubig. Sa tubig ka, sa di babaw. Sa di sa tubig ko. Ay, di mo ko nito mga. Sa di sa tubig, sa di. Sa di sa tubig. Pero sa tulikod na mo, ararom. Abot siya na yun. Ayan mo, Ako na sila ang makanan lista. Ako na sa lista ang bayan. Sa tulikod na mo, ararom. Abot siya sa tubig ko. Abo lang mo, nilulugan. Sa tulikod. Lugan sa tubig. Lugan. Ako si... Di man. Ba, habol ko sa ping ang tulis sa buwaan. Di ba ko? Kabihan ko sa ping Kato na di! Guy! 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 Wait nabibidyoan ka na. Igay, nabibidyoan ka na. Igay. Ako yan dapat, binata ka na. Ay, maganda ang bahay. Dapat pinarapan ko. Naisip ko pala yun. Nawasan ka! Ano yan ha? Abay sa'yo na may Apat na metrong ang lalim ha? Apat na metrong lalim. Pustira? Ano po taga? Simento oil para matibay-tibay. Oo, titingin ko meron ka. Kabit pa ya. Buhay mo yun, tanga. Balikan ako ng daddy, ako body. No, daddy.
Balik ko. Mas patata. Balik ko. Kataw-taw na. Sabi nga ni Ninoli, hindi magkaanak ko na isyan ka to. Ako nagpakyo dito. Nagalit si Daddy. Oo. Dito, Chris, may kumaganda ng mga sorry. 500 yan yung pa. Lagyan magkati, sabot sa doon. Sabi mo. Ato abal din. Saan magkaroon siya? Saan magkati siya? Sabi ni Brad, santo, nagbuha sa santo. Ma, ada mga santo po. Kita ko santo. Ito. Demikat, sana na ako sa atin. Pinagbibidyo pa kini. That's how they pag-dili out niya. May was pa rin. Tapos kuyaban mo pa niya. Tapos sa pa ayos. Takol naman natin natin. Ben, Ben. Oh. Daddy. O, kaya mo. Ano mo lima mo? Ada martilyo. Lima mo na. Sakto mo na. Huwag ka maliligaw mo mo doon. Nagsabi na ako ka na mo eh. Bukod ang karong gamit ito. Ilog mo na yan. Ay, barangay daw ba? Iba! Barangay. Bili ako. Lan! Bibilin mo yung diamond cake. Tabakal ko to kay Tita Daba. Dapat kay Tita Jenny baga. Tita Jenny. Ang sabi mo di mo mamaya. Walang Tita Jenny. Di ba ba yung sabi ni Clyde? Tita ko ba yung Mikay? Di mo lang tatay. Ginagawa to ni Papa Diego. Kubo yan. Ay, kubo. Nakatira kalbo. Si kalbo, nakatira sa may kanal. Hinubim! Iya. Bim, Bim. Ano nagagawa mo, Bim? Rush car! Zoom, zoom! Namumunta! Dadabun! Wapre! Doom! Eh, ang dalawa na ba kayong bayabas niya sa atin? Ay, Clay, huwag ka dyan talon. Talon! Masaya! Kaya nga, Clay!
malikot. Malikot yan. Huwag ka dyan, tumalon ka doon. Hindi yan matalino si Clay. Matalino ako eh. 1 plus 1. Ay, 1 times 1. Huwag kang magsalita. 1 times 1. 1 times 1? Wait lang. Di mo sabihin, Bema. Ilan? Ay. Di marunong. Marunong ako eh. Ano nga? Plus na lang, plus. 1 plus 1. 1 plus 1, 2. 2 plus 2. 4. 2 plus 4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 8 plus 8. Oh, yan kasi di matalino. 60! Oo, mali, walang. 16 plus 16, 22. 32, hindi 22. 64, 128. 32 plus 32, 64. 64 plus 64, 100 divide. 100? Hindi! 100 divide. 100 divide. Diamond! Ang tamang sagot is... Yuck! Dinagpapala! Ang tamang sagot ay 1 million. 3,000. Diba? Ay, alam ko to 3,100. Diba 3,000? Glidam! Tawagin ko rin. Hindi ka mati. Anak! Mula ko tadi ah. Pagod.
kumain na. Ay, dari pa na rin pag-upload. Asa ka ba? Pero hindi naman, sabi ka pa kasi. Ah. Ito na ba kutsa to? Ano sa luwan? Sabay na buwan ka. Daba sa Tedelia. Yan, kaya ba na? Sinabal! Sinabal! Pagpapanas na eh. Ayan. Masinggan. Ibang muna dalawa. Dalawa. Masinggan. Duag. Duag ka nawa ko. Kiklayahan. Jadi kiklay ka na ko. Di ba kumuntahan baga? Wala, maliit lang. Manauran ito lang. Putulin mo muna ito siya. Wala ka. Oh. Ano ko sa ulitan nila. Tama ba ito? Kumakain ng mga bata rin. Pag nahiro. Wala ka ay tato. Ano to ba yun naman? Huwag ka tumitaw rin dyan. Papakasang. Ito na. Ako. Ano na din? Ito na. Ako. Wala ko. Ang sorry, Kaya sorry, wag ka sorry. dito. Sige, gagawin na. Ah, sabi na to. Hindi mababasag.
Ayaw mo ko ibanan mo. Da. Ikaw taga-vlog. Bak. Kuya Gacho. Bak. Hawa ko muna doon. Wow, maambun na naman ah. Kapay ng bili na to, kanina bili. Ano ba ba? Ayun, pinunod. Kaya.
bawal makaka-alright. Na naman makaka-alright. Kanina uminit, tapos umulan. Ayan yung panahon. Tigbak! Ayan mga ka-alright. Tatapos na nga nating hukayan ng 4 na poste. Ayan. So ang buhangin nandito na rin at siminto, hahaluin ko na lang. So andito na rin yung kahoy. Pag naitayo ko yung poste, i-pambris yan para di gumalaw. Ayan ang bahay kubo. Ayan ang bahay ni Kuya Gatso. Kubo lang to. Simple lang. Hindi naman tayo naghahangad ng magarbong bahay. Ang mahalaga mayroon tayong matirhan. Ayan mga ka-alright. Ayan maghahalo po tayo. Pasanin mo na mo yit, yung poste. Ha? Pasanin mo na. Bigat yun. Ha? Nawala yung pangmalakasan natin eh. Matamlay daw, nasubrahan sa Alfonso. Nakaraan pa yung matamlay eh. Nasubrahan na naman sa alak. Wala yung sobrang yun, basta meron eh. Subukan lang yun na ngayon, tagay eh. Yung buwan pa man, mura eh. Tawagan pa na dapat. Ano, di ko nga kinakastan. Oo, hindi talaga yan. Parang ano yung nagsalit kasi, pinataw kanina eh. May tama na naman. Ba't naman, nasa ba yan? Nasa parang kakain naman naman eh. Tama. Wala pa tubig. Pino. Ayan. Oo, pula-pula, napula na pagkatulaw ko. Ano naman ito? Buhay nung kaya? Ano mo, meron para inom. Sige mo nga. Sige mo nga, pagbili ng ano? Sige mo pagbili ng gin.
yung isa lang dito kami. Masana na kung kasarap ito, gumeno no. Para ano? Para mag-gym. Wow. Pirato nga niya, hindi ba saan? Ito, magkakaroon ko naman, di ba kukulang. Brace. Huwag mo lagyan yan ng Wala na sumulaw, kung kahit lang. Ako yung kaan, masarap mo na ito. Okay. Ito kami nakain no. Good. Naghihina kasi buhay ka. Ano ka nagkikit? Nanonood na nag-ano ah. Kikira ang aso ah. Ano ko pala yung lima? Nagsusombrero, naligo ka na kanina, mamaya yung ulo mo ako, maliligo ako. Ano? Tubig? Hindi ka nagsombrero. Ay, tulog lang. Di butang tali. Malo. Nahulog ito. Dito sa kanto. Sa dalawa. Hulog-hulog! Oh! Sarap yung pem, dapat ang pem. No? Wala na. Cellphone. Ano? Right. Tawag ang cellphone. Tawag ang cellphone. Ikot ko eh. Eh. Puda? Dalawa kasi. Ibig ko lang hirap ka. Actually nga ako. Tubig! Git! Amoy! Amoy! Pasok mo pa. Talo pa. Guwanti. Ako di mo ko pinairam. Tubig! Tubig! Ako po basura. Nagkarakot ako basura, di mo ko pinairam ng guantes. Ano buntis? O yung suot mo. Kanya ko no yan. Ako po basura. Oh, mataas talaga. Silog niyo po yung dito. May silog niyo. Kaya mo po. Ano? Pati ano ko, papalahin mo. Ibig mo. Sobrang na yata sipag mo ah. Sige, Bim Bim! Baka naman yan hindi pa pwede. Sige, pwede na yan. Tawag. Kaya nga, Bim. Sige mo. Sige, para di tayo ubutin ng ulan. Ayaw eh. Oh, pera mo ako. Kaya pala tinatamad ka na mag-aral, gusto mo mag-labor eh. Hindi mo na dito. Yung buta mo magkakaano ng simento, mahirap tanggalin yan. Mahirap linisin. Bukas pala may iram na. Ano? Wait lang, ibigay ko to sa'yo pag ano ka. Ano mo? Tutulaman na lang kasi. Lubot naman. Hindi tingnan sa'yo nun eh. Ano, ibigay ko sa'yo.
buwan. Huwag ka mag-alala, ibigay sa'yo. O, alis naman dyan, oh. Siya dyan, ha? Pag naman tulos, binyagan na tulos. Matibay na yan. Binyagan na tulos. Binyagan. Tagay tulos tol. Amo. Oo, nagagalit sa Bim Bim eh. Tingin-tingin na ng masama. Galit na galit na sa akin eh. Tama na! Tama na Bim, tama na yung Bim. Malat yan! Agad ka layo. Iwas ka na. Ano gusto lang pugi? Aman kay Marcos Kiluan ka, hindi kay Marcos Sigma. Asli, rin sa akin asli. Binatay sa dito na. Ano na? Sa'yo, no? Ano ba yun? Ba't sinasama yung paa mo? Ay, kamay. Ganyan na. Mula yung halo natin.
Grabe ay. Bay, ngani. Dapang ni bato. Hinahalo ko siya naman. Di pa ako. Ha? Soy spice na bunan. Sorry ka ng chemical. Hawak mo na yit. Gusto ko muna bang tumbang. Sige, sige. Tubig ngani. Bidyo. Tanaw ni video. Kita ba kami? Bay, go! Ay, nakakita ko nito. Kita ba yung mga kapugian? Amo. Amo. Amo talaga. Tubig, dade. Tubig. Tubig. Ayan. Ba't yung tubig kasi? Saan? Saan po? Eh. Sigurado tayo sa mga child abuse ha. Delikado? Child abuse. Delikado. Yung pala mo, ano natin? Ay! Ay, tama na, Pim! Tama na! May isang post pa pa, ikaw Wala pa. yung isang puste. May isang post pa pala. Wala akong kayong dalawa mo sa puto. May isang post pa pala eh. Tubig na ngani. Mamaya na. Ay. Dahil napay sa ito ni Libor. Hindi ka alam, child abuse. Hindi yung burla. Dapat mag-1
nasa likod. Ang cute. Iboyet. Kalimutan natin ito. Yung pagkat mo mga natin kaisa eh. Tubig. Ha? Sabi ko na lang, kapag na posting mo. Big. Ano? Pala ko! Oo daw, wala ka. Pagod na ako na. Ano kung hindi nalalagyan ng ganito? Sige lang, push. Mama, boy. Medyo no? Ha? Kahit hindi. Matamaan yung paa mo. Hindi mo nilagyan ng support, then ano yan, matutumba. Wala. Mawawala ka sa line. Yes, tubig. Tubig. Tubig, tubig. Ano? Ano kasing tubig? Iboyet. Ano? Tubig. Amo mo, tubig, tubig. Ano sa kanan? Ayun, bago. Bulog yan, ayos yan. Nagtatapiso pala. Apat na poste na tayo na. Wag mong pala yung bako. Bim-bim. Ngayon. Di na yun makakalakad, di na yun makakatulong. Ay, di na yun makatabang. Ako na magkabit. Hindi, nabula. Ah! Wala na ba? Ang dalawa, isang kutsara ko. Basta sa labit ng kumuha. Sana pasang. Kilo ka? Dapat i-vlog. Maning ano, may mag-sponsor. Yung ito, andyan na nga. Hindi ko alam. Andyan na rin, nakabigyo na kami. Kanina pa. Ang ikalsod. Tanggalin mo yun, tatanggalin. So ayan mga ka-alright, nakatayo na yung 4 na poste ng kubo, bahay kubo natin. May mga brace na. Para di siya gumalaw, may simento yan sa ilalim. Ayan. Alright, pagtigas niya, pwede natin kapitan ng ano yan. Yung magiging sahig muna para may apakan. Saka yung magiging bubong. So mataas to kasi may silong. Lagyan ko ng silong yan. Para kahit pa paano kung mag-alaga ng manok. Ayan, may silong.